So di ka maglangan mo isunan na ato igsoon atong ihatag to pagpaka. Si Brother Sok Fernandez. Alahon man ta pagkuha sa atong mask basta layo-layo na. No? Walahan kita kay nakaangkod ng presidente sa Manila Adam, Utan, Kagihan, Opsan. Ang importante ka na ito mo, Opsan. Utan gyud kay ningon gyud sa Adam nga ay nga mga pulong bisa kung sa isulti dili ba lugit sa mga tao, sulti ka na pulungaw mo na nimo buhata. Adam is somewhat very dedicated sa atong trabaho. Kunya, salamat kay ang atong arsobispo, nagkabana ay Your Excellency, we have done work. We have worked so many years, more than 50 years. Kung may pahunungas, di ba yung pasamin sunduhin ko sila. Ibaw ka, so naminaw sila. Naminaw sa mi. Mananigin mo pahunungan. Imagine ba? So, salamat sa Ginoong kitagad ka. Salamat sa mga abang ni Dr. Humil, ng kauban nga tabangan si Chong kay wala lagi namin ng mga aksidente, mga natutuyo at tagabantay na hindi mga pagsulay. Pero maugyot nga kanang painkiller tanda yun ang kay ngol mo kayo ng mabunal ng kahoy, putaw magyod, hindi sumbalik man. Kung natong iyan po si Chong dali kayo. O saan sa mga panalangin na ito sa Ezekiel 31:16. Nang tao na mahayagan lang yun sa kamatuuran o kahayag sa Ginoo, mabagwara. Baguho niya iyang kasing-kasing, baguho niya iyang espiritu. Mo ni natabo ni Brad Ili Soriano. Ngayon itong pizza, unsi, istagit sa birin sa lunes. Ingon og nagkapaminaw na siya, siyang katapusan, yung sa sabi pa ko mamatay. Ako nga kuno nagakong sayo kung sala, pagig-away, pagig-patok, o pagngan sa Iglesia Katolika nga babaeng bigaon, babae kauban sa mananap ng mapintas. Dili na ginoon. Sayo po. Kay kanang babaeng isgutan na sa 17:5 ng tusbibi, babae nga bigkaon, mag-ula sa dugo, kinom ang dugo sama sa pinos, mga martir. Naglingkod sa usa ka mananap nga dunay na buong kaulo, meaning the only city of the world which has seven hills. Ito ka bukid, Roman. Sa 17-18, ang babae nga nakita mo ang syudad, nga nagmando sa mga karya, meaning the empire, it's not the church. Kaya church under persecution man yung panahon. Nganong siya may butangan o marka nga mo'y mananap nga mapintas, mo'y pangis, nga mo'y gilutos. So nagbasol ko, yangkon ka kung salaok sa iyo, matod ba ni Ili Soriano. Dili ang Iglesia Katolika, kanang babae, gihulagway sa kahugawan ng kadautan. Salamat ha. Nakakaplag siya sa Biblia. Ezekiel 21:18, nga mabutra ang tao, makapagwa siya ang pangunahuna, makapagwa siya ang espiritu, makapagwa siya ang sikasa. Only the fool cannot change his mind. Ang buang ramoy rin ko sa siya naman. Kaya lagi, kung doon ay somewhat, I use the word somewhat, kung doon ay maingon ta nga makadanig yun sa mga professionals kung maminaw lang sa style ni Eli Soriano, grabe. Kaya nga itong pizza, kung sino siya namatay, yung pizza, utso, naka-ampli ko niya. The presentation, the illustration, the supports, nilnig kayo. Basahin po, kapatid.
gitsugwa sa screen. Pasa. May kayo mabasa. Doon na, si Daniel Rason, namuti ang successor niya. May tingog na yung basa. Yan ang sa babae. Then explain niya point by point. Grabe, believable kayo ba? Kayo na, apa din yun. Natol nga sa ako pagkuminaw, iyang atake, di ako pinuutan nga, about the host of Eucharist. Is it really found in the Bible that real presence, Christ Himself, the flesh of Christ, ate it, the blood of Christ is drunk, ang unod ni Kristo itaon, ang dugo ni Kristo inom sa mga Katoliko? Pagkapinan, pasyonahan ni Brad Ellis Riano sa ka kantalita ba? Di mo kung kasunod siya, pinagalog. Pero kasabot ko siya ni Saudi, siya pinunto na. Pangilan na. Basta kapatid, basahin mo ang Juan 6:41. Basa rin. Ako si Jesus, ang tinapay sa kinabuhi, ako ang tinapay gikan sa langit. So, saan ang tinapay? Na magbigay sa buhay na walang hanggan. Gikan sa langit. Pero di yan manigikan ng hostiyas mga pares Katoliko. Gikan sa Bekerel. Gikan sa Bekerel. Yaw sa may nagata. Sa Marcos 7:19, ang pagkaon, wagi sa baba. Padung sa tiyan, dahil nilabay sa ilit. So, ikaon nila hostia, magis ba, padung sa tiyan, ilabay pagyo sa ilit, tuilit. Yes, magkaraan mo pa'y tuilit. Asa man mauumong na tao, atos mga, may kupagkawiyan magsalibot. Yung sunod ng iro, ang inuunin ninyo, na nasad sa tiyan sa iro. So, tayo katawa rin ito. Ilisuriano. Naibawa mo kung saan ang kalanong ni Jesus? Una, basahin mo ito. Mateo 4:4. Basa na yun, screen. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi mabuhi sa pulong sa Diyos. Kalanon di ay ang pulong sa Diyos. Pulong sa Diyos, may kanunan. O niya, gipukutan na si Jesus, nakakaon ka na ba? Juan 4:33-34 nagabot ang apostoles kay namalitong pagkaon. Ningon si Jesus, man naman mo kakaon. Isa ba naghatod kaon niya? Ang akong kalanon mong pagtuman sa kabubuton sa kong amahan o paghingpit siyang buhay. So, ang sa'y kalanon, ulong sa Diyos, pagtuman sa kabubuton sa amahan, paghingpit siyang buhat. Yun ang tunay na pagkain, kapatid. Hindi ang laman. Dili ang unod. Kapatid, basahin mo. Juan 6, 60-61. Basa dayo. Ang akong pulong mong espiritu, ang akong pulong mong espiritu mo'y makahatag kanyang kinabuhi. It is not the laman, hindi ang unod. Ang salita ng Diyos sa espiritu magbigay buhay na walang hanggan. Kana mo ito kalano. Muna nga, na sa'yo. Mga palahubog, kalawat, palahubog lagi ako. Mga malditong kurap, kalawat, kurap lagi ako. Hindi yun totoo. Ang tunay, mao nga kung makakalawat ka kang Kristo, may sama ka ni Kristo. Nabuutan, mabuksanon, may gugmaon, manguluyon, magkukihon sa pagsanyaw. Yun ang tunay na tinuod nga ni kalawat, may sama sa ni Kristo. Tanawa mga Katoliko, tanawa lang kinabuhi. So muna nga, usa ka duwa sa pagpasipala, pagpangilan sa mga Katoliko, yan ang ilang kalawat. Kining mga puntuha yung isulti with this illustration, with this way of stating. Hindi po po kayo na screen.
Lalo, naikasunod na yun nga option in English. Kato pag doon ay uminaw doon ng profesional nga, di ka sa mundo kinagalog, di ka bao. Pinulungan sa waray, ito ating in English. Notoy akong nabantayan. Kaya lebispiras yang kamatayan. Subo kayo, kaya na niya ma-appear. Kaya he does not know the answer of that. Hudas na diyo uno Jes, damnon good non intelligent. Sayon kayong tao, mapasipala, mabiyabiyay, o manghimaraw sa pagtulunan, nawa niya ibaw. Pagtulunan, nawa niya ibaw. Sayon kay pagpasipala, sayon kay paghimaraw. Manang to ko sa Ili, Suriano, wa kay baw sa lintunganan sa pagkalawan. Iyon niya, ang pagkalawat nato ang tunay na pagtanggap sa tinapay ng buhay na walang hanggang. It is the Word of God. Ngunit kalawat. Sakto ba siya? Diyan sa iyo. Kay San Juan 13, San Juan 14, San Juan 15, San Juan 16, San Juan 17. 5 kapitulos Biblia. Sa katapusan pa rin hapon. Zahana, kika sa 3 yang 17. Wali na ni Kristus katapusan pa rin. Mga nindot na puno. Kaya lagi panamilit man. So di pa siya patyon pa taon. Kuy bisanto. Pero nga naman na si Kristo ni Hunong. Pag Hunong unta, mingot siya, mga tinunan ko, mga pinangga, kung sumusunod, nagkakalawat na mo. Yan namin ako kung musigong napulong, taas kayo nga kumuli. Why did Christ say that to the apostles? But when Christ stops, buwa siya pa. Iyang ikot sa grahan. Hope is in corpus mio. Kini mo kong lawas. Tama? Kuha kamo. Kaonin. Huwag masabihin. Paminaw kamo, pamati kamo, kakalawat kamo. Kuha kamo, kaonin. O niya, sa sunod, iyang ikot sa grahan ng kalis. Runay din, kini mong kalis, pagko, walay katapusan, testamento, sa akong dugo, nagihula, aron sa pagpasaylo sa daghan. Inom ka mo rin. Buhatan ninyo kini maghandog ka. Maghandog sa pagkamatay. Lagi nga nung mamingo si Jesus, nakakalawat na mo. Nihunong siya. O mihimo siya so saka uluhaton na doon ay mandog sugo. Do this in commemoration. Buhatan niyo paghandog ka. Nga nung masabi ko, nakakalawat na mo doon. O may inday dito, ibang babae. Doon si Kapustulis. Gawas ni Rodas nga talitali ay sa tapusan pa niya. Nga nung liha, may muluhaton naghihimo. Pagkonsagra sa paano, Pino, this is my body. Balik na sa Isaiah 14:24. Ang akong isulti nito. What I have said is truth. Unsa akong gitimuha, matupad. What I desire shall be fulfilled. Akong isulti tinuod. Akong gitimuhan na doon. O sa'y isulti niya, this is my body. Ngayon, Suriano, this is the symbol of my body. Can you find out the Bible, Eli Suriano? Dili kayo pagpukaw ni mo, Paula Escalinaw. Nakasulti ba sa Kristo nga, kini ang symbolos kong lawas? No, sir. You cannot find that. I will join your group immediately, outrightly, without indoctrination by your group, if you can find out the Bible. Hindi makakabasa na. Ngayon, Jesus kini ang simulos kong lawas. Doon ako'y tinguha. Buhatan ninyo kinis paghandom na ko. Himo ba sa apostolis? Kada adlaw. Kada adlaw. Asa mabasa na, asa buhat, 22:46. Kada adlaw, ang mga apostoles, tuyog sila mga tinunan, miyanto sa templo.
Giwali nila mga pulong at isulti ni Kristo, ilang i-refresh, ilang i-reminis, ipag-o, ipahinumdom sa mga pulong ni Kristo, ilang iwan. O ilang ipanghatag ang mga baon sa mga rang-arang, ihatag sa mga kabus na nanambong dito para na malungag ipaon. Yabarayon sa maong tulumanon, nagtipik-tipik sila pa. O nagaon sila. O nagabusog ilang tiyan. No, it is not stated. Nagaon sila. O naghimaya sa tinapay. Naghimaya silang pagkain. Mabi nga nabusog ang tiyan. God is wiser than any wise man of the world. Iyan ang ipagkalawang paraon sa man. Kalawasan sa kalang. Sa nuwan size, 54-56. Mukaon sa akong unod. May nung segong dugo, ako mupuyo kaniya. Siya doon ay kalawasan. Panahon ko siya sa kapusan. Yang atong ginumukuyog yun. Di mahili sa ginumukuyog yun. Padungan to sa toilet, padungan to stiyan sa iro. Granting without admitting. Anything that being rich by the presence of God will become clean and clean. Tugtantang ang mga itong gino sa toilet, pero sama sa gitambok si Sirach, Abdigo, Sadrak, Sirach o Abdigo, tambok kayo, ang gayo na bugno. Silang tulo na upat. Kay kuyog nilang anak sa tao, the Son of Man. Na sa Mateo 12:22, Jesus is the Son of Man. The title of Jesus is the Son of Man. So, dito na Jesus, kuyog nila. Yahweh in it. So, granting without admitting, ang ginoong kuyog, ikaon ako to, puntas niyan, yung puntas sa hilit, puntas toilet. Ang toilet, malimpyo. O na istorya. Kaya God is always superior and above. Creatures which are dark will be converted to light. Nit-nit. Kana, tugtan ka sa ito. Pero sa tanang pangatarungan at argumento nato, mga Catholic faith defenders, mayroong taga, ang labing doon sa husto ng hubad. Ang hubad sa mga apostolis. Sa may pagtuos ng apostolis, paana, tinapay na. Ang libro ni San Pablo 1 Corinto 10:16. Liliba sa itong pagkalawang. Pagkaon na ito sa tinapay mo, yung pag-ambit siyang lawas. Pag-inom na ito, sabihin mo, yung pag-ambit siyang dugo. These are the interpretations of the apostles. It's not really pahan lang yapon. Dugo, unod ni Kristo. Yan anong lagi ningon, masisan, o si Jesus nga, ang unod ay kapuslanan, ang pulong na ko, espiritu mo idunay kapuslanan. Sa may meaning na, wasa din sa something meaning na. There was a controversy. How could we accept this? Some disciples abandoned Jesus. Kaya wala kasabi, ungo batak, ngamukawon siya unod, winom siya dugo. Muna ningon ni Jesus, ang unod walay kapuslanan. Espiritu, gatag kita po. Meaning your interpretation of God is flesh. Tawhanon ang inyong una-una. Dili espiritu nga na. Una-una mo, kaon di mo. Wala mo. Ungo mo inom og dugo. Masa may nakaungo sa pagkaon na sa mga ungo, kasilang. Pero sa may nagpaluyo sa itong pagkalawat, hukma man ni Kristo. So lahi sa pagkaon sunod sa mga ungo, kay kasilang kay Kristo hukma man. Lain nga sayo. Ang sugarol, makalawat, sugarol nga po. Dili ba siya makakalawat? Ang mga mansibado mo makasal, dili di makakalawat. Na sa Biblia, na Mateo 11, 26-27. Ayaw usap pagkalawat sa tinapay. Kunaw na andam ka ba? Kung dili ka andam, ayaw pagkalawat. Kaya mo pagkalawat,
magadala og silot sa sakit diya kaninyo. Mao bitaw kad dunay daghang nasakit, kay wa man mangandam sila pagkalawat. Asa mabasa 1 Corinto 11:26-27. Sa ito panili natin ikadaydayan ng sumpihan nga, katong nga maldito, kuwatan uman pa, kalawat pa kay kuwatan na kayo po, di natin naman pangalawat. Judas ng, di ba si Judas ni kalawat? Tapos ang panyapon ni kalawat. Pero, doon ay nagsunod ni Judas, kalawat aron magpabilin sa kanya. Kaya once you receive dominion, Christ is there, di tapawo. Na siya na ito. Yawa diya itong asawa kay tuwa na niyang dito sa Hong Kong, kabayo taglain. Hina si Jesus, tiluwas, babayo, nako, na si Jesus. Di ka masiak nga itong nahona. Di na po man. Di na po nganlan ng lungsod, di na po nganlan ng ngans tao. Basta lay minister siya. Gwapag asawa. Dato siya. Pero naay gwapang na maestra. Naamba na ito apa sa Saudi Arabia. Nagtrabaho ito. Iyang ikabit. Lay minister. Karumingo, pagkalawat. Kalawat sa siya. Lay minister. Kabayo, isbabae ka maestra. Wala na magukang. Ang mga tao nitong hibaw, nagkana sa doktor ng siya buhato. Huwag may mo, iputol sa kabul, gida sa Southern Island. Iyan man magukang. Ang Ginoo, doon na mag-iutlanan ka. Sige ka diha. Kalimtan mo Ginoo ito, kalimti ito po. Pero sa katapusan, ang sala ng imong gihimo, usa ka espada. Nagibita yung usa ka hilo. Ikabudto, tao punduhan. Sila, tao punduhan. Pila sa hospital, huwag mo bukan. Di, mas the male, laki, lay minister, babae, maestra pa yun. Maestra ganun ka, you have the ideal, moral, questionable behavior. Kaya maestra na. Sa muna. Kitang makatoliko nga, mukalawat na mo kita'y purpose of amendment. Ginoo, kalawat mo kunin mo, sunod kunin mo. Upos mahimo, na ako'y gabay sa iyo, basta maninguha ko nga akong likayan ang mga buhat na daw. Because communion, Christ enters us and we enter also in Christ. We are one. 1 Corinto 6:13, ang atong lawas wa buhata alang lang sa pagkikilawas. Ang atong lawas gihatag alang sa paghimaya ni Kristo o si Kristo naghimaya sa lawas. Di mo kami nga, purti ko vitamin ba? Kaon ko, karnig, sa usap. Andam kong harang sa pila ka babae. Yes, go ahead. Gusto mo ka. Pero ayaw kalimti. Nga ang sala, masabalik ko na. Ang kadautan sa dautan, ang dautan nga maghimog dautan, o kanang dautan gihimog dautan, muhampak bato kanina. Asa mabasa? Jeremias 2:19. Ang sala, nahimog silo sa naghimog sa mong sala. Di mo tangingon nga ang impyerno gihimo sa Ginoo nga kung sala, mo naghimog impyerno. Atong sila. Balik na. Now, unsa may argumentos Ginoo, eri yun na ito kabalibaran. Siya na yung argumento. Argumentos milagro. 1854, giniklarar sa Papa nga si Maria Immaculate Conception. May puling, may mansa. Pamutuong nga tilugo ng mga may lakit. Pero sa 1854 magdideklarar, ang mahal na Birhen nagpakita, ikin siya man. Bernadette sa Francia, Lourdes, Francia. Mga tanong siya katako, mining babay na. Isabay mo nga, ma'am! Hinday, nga kungalang, Immaculada Conception. So it was a miracle. It was heavenly words. Nga, karang inyong ilalisan mo mumutuon ako nag-inugsulti, yung mga Birhen. Ako ang Immaculada Conception. Ihay pare. May laki, may musulti, pero kuwang siya pagtuo sa ostia. Kuwang siya pagtuo sa misa. Muna usag ni kayo, nagkonsakrar siya sa ostia, kurog siya. Kaya nga niya tuwin, itabo na angay siya mutuo. Kaya ostia na himong karne. Kadugo po.
Ang kalis nga dunay suot sa nga bino, ang bino ni mo dugo. Nangurog yung tuhod. Kaya pagbati nga din niya masabot di sa katiwas. Mura siya naparalyze. Mura siya nahimong batok. Luspad kayo. Siga yung mata. Muna mga tao, mga dagpong sa Kristan, midali pagsumbong sa pare sa parokya o itawag ang di yaman namin tabo sa doula sa Vaticano, itawag ang kardinal o mo initiwas yung isang kardinal. Kanang hostia nga nahimong karne, naapakantog karon. Imagine, 700 AD, karon 2021. Kapina sa kalibog ito. Niya katong dugo, na-coagulated sa nang-coagulated, bagtok, 5 ka bagtok, laylay gidakon, pero kay bunyan sa mga doktor, kay masaka buo, timbango na, against upat, pareha nagtimba. Ang tulo, timbang batok sa duha, pareha nagtimba. So, niyo sila, this is extraordinary. Ya, ang unod, ilang pagkita, di mahina sa lawas, bumbong sa kasing-kasing. Hantod karon na apa na. Ya, sa Brussels, Belgium, ang mga Kristiyanos dito Katoliko mo, swagon kayo. Mo na nga, lagot ang mga Hudiyo, kaya aligdonan niya anting-anting magpanidan. Sige magkalawat ka dalaw. Motoringan ng mga Hudiyo, ato ning supuo ni ilang anting-anting, may nganantog Jane, professional kawatan. Kahimo siya, Yahweh, mablim, simbahan, tabernakulo, special mo nag-Yahweh, mablim. Nablim niya. Kuha ng Siburio. Masama ng Siburio. Pareha kinagkalis na naon, kinulit na po. Adto isuod ang sobrang ostiya. Konsagrado na. Nakabot yan yan na, sir. Ako kay so 60, basta gold ang i-pan, ang i-premium. So may gihimo sa mga banggiitan nga, mo to, ilang is pasad sa lamisa. 60 gabok. 60 sa kamang tao, 60 sa gabagong hunting na. 1, 2, 3, dunggap! Dunggap ilang gusto niya, sigit ang lugo, nagatumpa siya. Ang matapos niya ang naigo, sigit ang lugo. Usap na. Argumento na sa Ginoo, paana siya, pero nga nagulong ay dugo. Kay buhi na tinapay. Ako na. Siya na. Marang tingali, si Ili Soriano, may bawala. Marang damnon, gudnon, intelligent. Sa iyong pasipala, sa iyong pagbibiyay, pagtampalas sa doktrina ng awa niya ang sakti. Pero kung man yung nasabda na ka, kung ako itong retraksyon niya, maluluyon man ginawa, diba? Di nakakundim niya, kasi nga siya, di pa ko mamatay. Akong isulti sa iyo, ako kasa, ang kunon ko. Nagpag-ingon ako ng Iglesia Katolika, mga babaeng bigaon, mga inahan sa mga kaugawan, dili na mao. Nang sa tupapa mao, mananap na mapintas, sayo ko dili na mao. And he supplied some reasons, niya pagka nabihin ang detake, the hospital immediately patay. Ituan nga, hindi ito COVID, ituan nga, pining sakit bitaw sa kasing-kasing, kung high blood ta, pagkarinas kasing-kasing, Dr. Ibawala, cardiac arrest, pagkaris o stroke, bugto na usa sa atong mga blood-making ugat, sirit ang lugong mukalam na sa moto, ceases to accept oxygen. Okay. Wala naman yan ni Ili Soriano. Pero sa akong ingon, kadungog mo sa mga magwali sa Iglesia ni Cristo, kaya Iglesia ni Cristo, may kayong bibiyay, may kayong ng pundong mga kuhan, mga ebidensya, sa Papa, pamilya sa banta, mga panglutos, nagkakaya na siya. Pero sa ilustrasyon, how to inject people that the messages of the Bible will sustain in their minds. Kuha na ni Ili Soriano. Tigog yun. Pero hindi ko Ginoo, kinsa ba nga tao, kinsa ba nga kaalam nga magkahimo sa pagdaog ka natin.
Muna si Gamaliel, magtutudlo ni San Pablo sa Balao, di ko siya, pasagdi ninyo din kaugdahan, kini iglesia nga gilutos ninyo, pasagdi na ninyo. Nga naman, kay gihan ni tao, ay kaso, mawa na ni. Pero gihan ni sa Diyos, makaplagan mo, naging awa sa Diyos. Sa ato inumduman ang 18 size. Ato inumduman ang 18 size buhay. Iyo San Pablo, ako nang disaysa niyo tanan. Tanan nga kamatuuran nga akong nasirati, ako nang gihatag ninyo tanan. Pero di kayo mamaluwas, wa na ko'y labot. Wa na ko'y labot, di mamaluwas. Everything, all things necessary for your salvation, I equip you. I pour out myself for you. Pero di mamaluwas, di na ako. Di na ko kasana. Why? Faith matters. A person who does evil every day, he does not have faith. Faith matters. Ang pagtuo may nundan. Kung makakita kang tao, makatuliko, kung nuhay, safety, yan ang buhat yan kung kadautan, kanang kamanaway pagtuo. Because God is alive, God is true. Dahil panahon namin ugo, dahil problema na kung ano. Ano mo kayo ginuo, ikaw pa hindi problema, hindi mo kasulpan ano. Hana ako dili pagtuog Diyos, bali na yun. Kaya there was a time, there were incidents happened to my life. Ako saan akong sakit. Ngayon doon si Dr. Gregorio Villegaso, sorry kayo, after my examination, I will tell you, no medicine at all that can heal you. Ano mo doon? Cancer din ko, ako doon, daily, so, inoong magkakwarta ka niya, mabot ang masakinan, madoong smar, sa kailandaan. Kaya niya pagkaskalibutan, hindi ko kamay. Tibuong ka. Alawan mo kay kung injeksyon nyo, tapos bata pa ko. Sa kulba na yung kamot o bukton. Isugod ang injeksyon diri, haris abaga. Pwede naghanap. Ando ha tulong, marag sakit pa binang, pero tanang injeksyon na, wala nang sakit. Ako, nurse, tampal na rin. Tampal ko, dili na tampal rin, kuhuwi lang dito. Patawag na taga sa doktor. Pagtatawag doktor, mga 20 minutos. Sus, tanan ng injeksyon sa doktor, buro. So, kadtong injection mo, tester to what particular thing in the world against your body. Litaniya, doktor, mga pagkaon, mga environment na to. O na hindi kumayo. Kaya most things of the environment are against them. Muna galing ko, kung magpinal na mo kung batake na. Kung ginoo, naamagyaw ka. Hindi ka mamati na ko. Sulti lang ko sa mga labirin. Mga labirin. Kuruta akong rosaryo. Tapos doon sinapsaro. Sulti mo ka na. Sulti higit. Ludi higit. Nga kung gikinanglan, papuniya karong gabiyo na iyo. Pero kuhaan ako, kinaglana ka na akong kinabuhi, kinuman ko. Bilis doha. Ayuha ko. Taon-taon yung kinuha. Mali mo na po. Mura maning hostins na kong mga labirin. Akong Diyosan, ako magyapon. Ato na katuog ko. Pagting akong alarm clock, alas 6. Di na may tabo. Alas 3, alas 4, dito ko pasaylo akong hubag. Pukaon, di ko. Lisod ko maghinawa. Sakit kayo, marag doon ay gunting kagmay nga, puto na gumuga. Pero it was already 6 o'clock. From then on, ikan niya to, nagyod ko hubag. Kana na yung manabako ito, brother. Yang nga sumuha rin ako, hubag ko siya ko. Pero masig bubuwakan ko po kaso sa tabako, ganahan ako, humot mo na. Pero never. Wanay asma. Praise the Lord. Danay ko na kinubuhi ng Diyos. Katong na disgrasya ko. Inibiya magiging ko sa akong lawas. Pilin man ang buto. Lain na magiging kilibutan na ako nakita. Hawan man. Ang suga ka ng puhon. Kiliputi man ay ka ng puhon. Ito. Uy, lain na ba ni? Di ba mo kung na-disgrasya ko? Kinuot siya sa mahal. Anak, Spirit Santo. Ayaw ta kong kuha, ayaw ta kong patiyakin mo lagat, pakunin mo na kung may utang bayaran. Wah, ito ba? Merkulis mo to. Inahans ka rin panapan. Inan kong mga labirin, sultihin mo ka na. Itong lupa ko, nayo ko niya, karoon disgrasya, wala ko din hito, ano ko sa kanaw-kanaw na mo, sultihin mo ka na. Iuli ako ka lang sa kulawas. You tell him. Mother Mary, tell him,
Tukag sa lipo. Taon, nagbarog naman ko. Ako nakita akong lawas. Unahan dyan kayo, mga tukad pa. Ito akong motor. Hindi ako kusgawas. Naman akong lawas. Suod ko. Bangon. Una-una rin mo bangon ang lawas na bilin. Pero pagka ikapat, wala na kong bangon rin. Nana mo ko. Naku, mga rin. Kung buhay pa ganit ko, palihog ka akong gamot. Lihog man. Ritso na kung hika pa kong oo. Buslot man. Patay ka po ko. Pero may dugo. Ang ako ng helmet yung pagka kayo. Namarka yung Nuibi. Munang numero na ko nga. Operito na ko Nuibi. Bangon akong motor. Dili ko patay. Pinapangon akong motor. Bugat kayo. So, kining mga hitabua sa kong kinabuhi, itukmo na kayo sa pagduda, mga pagkatahap, kung doon na ba'y Diyos, mubukaw din na ako. Muna yung Diyos ay katubit. Huwag pumayag sakit, huwag may istambal, Dr. Gregorio Villegas, ayaw mo. Yan. Katong limpihan ako sa lawas, balik mo ko. Ay, Diyos. So, faith matters. I will repeat that. Pagtuo ba yung dano? Di na kayo kung tuo. Why baka pugong ka na ko, patay ko tao. Di na kayo kung tuo, kay gwapang babae, why makapugong na ko paglubos niya? Because I do not have faith. But if you have faith, you enjoy the strength and happiness to refuse sin. Magkabati ka sa kalami, kanindot paminaon sa mga kasingkas. Kuna'y tintal siya, wawan mo kumana. Sa mayor pa ko, sultihan daw. Tagsa ko na sultihan. Mayor pa ko. Dahil babae ni parang ako, sakit tuyo ini. 40 edad, may itsura, may lawas. Putante tiyan eh. Di, hunungan ako. Abling putahan. Bitsura siya, tupad ako. Doon na kayo tuyo dahil. Importante kayo siya. Ragan na. Paglayo-layo na namang hikap niya akong gamot. Sir, comfort me. Let us enjoy as you like. Ako dahil no, doon na kayo problema. So, di ko si mong problema, si problema. Doon kayo siya, sulti siya. Ang akong anak. Final examination. Naiutang na mo sa miyaging semester. Kinikinaglan kayo nini. Amin yun, ka na yes and married. And then, gusto na kong mabalik akong anak. Kasi ko ilang tao. I need 16,000 pesos. Bago ko mong hindi ka daw itong sildo. Di ang mag-hospital ka rin ang numeruhan. Sige, sir. Comfort me. And I will comfort you. No. I will face your problem. Punong ko gariyon, ihap na ko, exercise, katag na ko na. Balik tas na bunok. Muhin na ako kagdagan, ablihan ako kung tanggo, ay paglingin, siripan. Kaya basig doon ay makita na ako doon ay sakay, ako na ikang ismerita. Ay ba mo, kung kasi ito mo, pulti na po naman. Kaya mga prinsipyo sa mga minyo nga bugoy, palain sa dasakoy, puol na kirimora nga puputahin. Di ba na po kasi ito? But I was so happy. I could say my sister who had a problem like that and someone had mercy upon her. So tanawa, kanindo biyay sa itong kasing-kasing pagbatin, makadaog ta sa itong kahuyan, kadaog ta sa tintal biyaw. By the way, nakuman naman kong iman, ay kanintin yung milagros Ginoo. Muna yung kumintos Ginoo nga, dili yun maluka. Sabi sa kinsang pangatarungan, bisag pila pagkalibo kayawa, nga muingon na kini sayok, pero ka na kamaturan. Bisag sa pagkalibo ka anghel, nga muingon nga kanang matarong, o kanang daw gusto na, isang sa kalibo kapin. ang kadautan, o sayok, sa pagkangin mo matuod, dautan niya. So muna itong ginabuhin. And safety is a vocation. Missionary na ta.
Wala nga, nagasa ko, lagi ko hindi, pakli, kay asang basa na? Juan 3:24. Ang sinugo sa Diyos, magsulti sa pulong sa Diyos. Ako na ning nasulti niya, ako labalik ko na sa buhat 2:73. Si Herod is a Jewish. O, ang iyang kaliwat, Hudiyo ba? Ang mga Hudiyo Diyos sunod na. Sunod naman sa singinan. Yan kami ng turunod. Yan ka na na yung pinsara. Iksusulti man yan. Mudiskurso man siya. May matulsulti, pag diskurso, singgit na tao, pulong sa Diyos, dili pulong sa tao, dili pulong sa tao. Waman ko to si Herodes, hampakon bitaw sa anghel, luka pagod, siya truno. Pag-uman ng gilok niya lawas, ikaon sa buhi pa hangkon namatay. Sukong Ginoo, in the throne, at the office that man would really announce the word of God. Kung singgit nga tao, pulong sa Diyos. Ay nang pulong sa tao, sir. Huwag mo patungo, sige, bigyan mo. Sipaon mo sa angel, hugod sa trono. Yan, mga gilok yung lawas. Ikaw siya, kung namatay. Yan gusto ta. Catholic faith defender, period of the word of God. Yan, sige tag istorya, kaagis tao, kaagis, sana mga istorya sa science. Pero in these ancient times, the word of God, the word of salvation is necessary. Salamat kayo inyong tanan. Salamat sa atong paminaw. O inaw na makita ko. Amo ning yasaw, i-announce si Adam. Kada Lunes, balik ta. Kung i-announce sa radyo, ginawag na ito sa CCTV, ginawag na nga. Balik-balik ito. Daghan naman ta. Di man nidyo tayo. Salamat. Niya ito tabanga si Chong sa iyang problema. Niya, doon na niya dito niya. Pamantong Yahweh, ma-duplicate, pantong ka. Resulta, anytime, kung ikinaglan na ito, siya Chong, kaso dito, yan naman siya, dako ditong labi, doon natin practice itong diskurso. Dako kayong labi, iso na to sa itong kwarta, iguan na to, labi na. Dako kayo, limpyo ba kayo? Muna nga, mag-doa sa ta dito, kaya malipay sa si San Vitalis. Kaya San Vitalis, San Vidal. Parang in-honor Cardinal Vidal ba? Parang San Vitalis. Indot kayo nga pusina nito. So, salamat kayo sa atag sa Diyos. Kaya ang mga buunan, yung mga balibaran sa Ginoo, pamagin ng balibaran sa Ginoo, ang Juan 3:24. Ang buutan na magampo, hindi ko balibaran sa Ginoo. Sakita o sa pag-iwas sa Ginoo. Doon ay pasaling niya. Sa Biblia, 33, versikulo 3. Jeremias, kapitulo 33, versikulo 3. Sa imong kalisdanan, tawag ako, sangpita akong ngalan, kay padayag ko kanimong katingala, hitabuong butang, ngawa pa masinati sa ubay, ngawa pa masinati di tangiligang puso. Tawag ako sa imong kalisdanan, kay padayag ko, hitabuong akong pagabuhaton, ngawa pa masinati sa ubay, ngawa sa masinati di. Tiyo na, masig, nagsatagsa na ito kasi natin niya ka, nilutaw na sa hangin. Hituboy na si kapitong langit, pero yan sa tablo. 2 Corinto 12:3, gituboy sa ikatulong langit. Siya ba na? Kaya lagi mong third person. Salamat, brother Adam. Kampo na ta? Kampo na. Palihog din ko. Salamat. Sa ngalan sa Panginoon, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, langit ang amahan, yanagi sa ngalan ni Jesus, imong anak, nangayo kami sa imong panalangin o grasya, nga makabaton kami kalinaw, kalipay ng Espirituhano, sa mga kalisdanan, sa mga kinabuhi, kami mga Catholic Faith Defenders, volunteerism, way pare, nagsildo ka na mo, way mismo nagsildo ka na mo, pero ibaw mi ikaw, Diyos, ang nagsildo ka na mo. Nangayo kami sa panabang ni Santa Maria Virgen, nga panalipdan kami, among tibok na pamilya, among ginikana, igsuon, kapika sa mga anak, naunta mahalo na sila sa kinabuhi ng magkapahingo. Among nang ipangayo sa ngalan ni Jesus. Habang Santa Maria. Amen. Amen. Sa ngalan sa mga, sa Anak, sa Espiritu Santo. Dagan sa